Nga, oy. Shot yung tuba ni ba? Tulon ako kadlaw ay tulog. Ano yung tuba, eh? Inis tuba, oy. Kapandol ba? Tirada ng corona. Meanwhile, Naghanap ko na ba sa kong lapan, wala na ko nabuklan. Maipit yung kang Stella ba? bruh. Pahat, oy. Huh? Ako na tuon. Tuon na. Wow! Gabihan dyan ko ba? Karoon na dyan ko pag-aulit. Grabe yung kung party-party na mo ba? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ika na po akong buhatan og manok. Wow! Ay, ganito na ginatong kini. Oy. Apakamihan na ba? What? Pito ko ani ba? Tunggal na kay ko. Apakamihan na, oy. Bruh. Paano ko niya? Tao? Makli na po niya siya ba? Kagatan kong buwan. Nakakapag ka di ano? Wala ko niya makarad. Anbi, tug-anbi. Lagi ko cool. Bruh. Rotik ba ko mamaklat na po ka no? Wala makarad cool. Masamang ka. Uwi ka ko cool. Kapit-kapit ka ba? Cool. Run.